Hi again! Welcome to my YouTube channel. So it's me, your Ate Ghurl, Sanyado. So for today's vlog, syempre gagawa tayo ng Leche Flan Quarantine Edition dahil very affordable lang to dahil gagawa tayo ng Leche Flan worth 30 pesos lang po yan. 30 pesos only. So kung gusto nyo panood itong tutorial na to at matikman ang masarap na Leche Flan worth 30 pesos, just keep on watching, and kung di pa tayo Ate Ghurl, just click on like, share, and subscribe para maging Ate Ghurl na tayo. Dahil kung gusto mo yon, gusto ko din yon. And keep on watching! She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. So yung mga Ate Ghurl, ang mga sumusunod na mga ingredients para sa ating Leche Flan Quarantine Edition ay ang mga sumusunod. Sa paggawa ng Leche Flan, kailangan natin ng 2 Birch Tree fortified milk, 2 medium egg, at syempre kailangan natin ng vanilla at asukal. Optional po kung ano pong gagamitin yung asukal, kung brown or white. Ang ginamit ko po ngayon ay brown dahil yan lang po ang available sa amin. So, huwag kakalimutan ang ating llanera. So, hello again mga Ate Ghurl. So, umpisa natin ang procedure kung paano gumawa ng Leche Flan Quarantine Edition. So, kailangan lang natin ng isang mangkok at syempre, tindor. Kung meron po kayong whisk na lang po gamitin nyo. So, umpisa na natin ang procedure. So, unang kong ilalagay ang powdered milk. Lagay na po natin silang 2. Ito po yung ginamit ko, Birch Tree milk. Nagkakahalaga po ng, I think is 7 or 8 pesos po sa supermarket at sa tindahan 9 pesos po. Napakamura guys. Pwede din po ang gamitin nyo ang Bear brand, yung swak pack, isa din po. Kasi yung katumbas naman po ito ng swak pack, kaya rin laban lang. So next naman po natin ay ang ating water, kasi kailangan po natin siyang i-dissolve. So ang water po ay, equivalent po ng isang sachet ay 1/4 cup ng tubig. So darong 1/4 po, equivalent to 1/2 cup of water. Nagilang po natin sila. Ang nilagay po natin water ay warm or hot water para madali lang pong malusaw. Haluin lang po natin ng haluin hanggang matunaw po yung ating gatas. Ayan po siya. Pagkatapos po, ilagay na natin ang ating egg. 2 egg po. So, isa-isang pack po ay kailangan po ay isang egg. So, ang nalagay ko po ay ang medium egg. Sorry po, nalagyan po yung shell. Epic fail. Pero yan po. Matibay pong ating egg at ayaw niya po magpabukas. So, kailangan lang po natin siyang laksan. So, 2 egg. Haluin. Ayan. Haluin lang po ng haluin. Hanggang maghalo po sila. So, ang susunod natin ay ang sugar. 2 tablespoon nilagay ko. Depende po sa panlasa nyo. Pero 2 tablespoon po ang gagamitin ko. Haluin po ulit. Haluin ng haluin. Ayan. Then, ang ating vanilla extract. So, ang vanilla ko po ay cheap lang po. Galing po sa palengke. So, mas mura po dun dahil 10 pesos lang po. So, 1 teaspoon po yan. Ayan po. Nakikita niyo po. 1 teaspoon ng vanilla extract. So, haluin lang po. Napakadali lang guys. Sobra. Pwede nyo gawin panghimagas. Or kung may mga okasyon, pwede nyo pong ito. So, nakita na po natin yung consistency niya, yung lapot niya. So, magdapo naman tayo sa ating llanera. Okay mga Ate Ghurl, sa paggawa ng ating caramel para sa ating Leche Flan ay kailangan natin ng llanera. So, binuksan ko na po yung kalan in very low heat. Yan po, lalagyan lang po natin. Then, 1 tablespoon of sugar. 1 tablespoon po. Lutuin lang po natin ng best. Huwag lang po natin ang hayaang masunog. Yan po natin. Yung low heat lang po. Kasi po, ang tendency po, pag nilaksan nyo po, is susunod yung ating asukal at maninitin po siya. Yan, gumamit po tayo ng tong para hindi tayo masingit or mapasok. Sorry po, Ilocano po kasi ako. So yan, hintayin lang po natin mag-caramelize. Tama po. Medyo madumi po ang aming kitchen, so welcome po sa aming little kitchen. Yan po, nakikita po natin. Magka-caramelize lang po siya. So inuulit ko po, huwag po natin nahayaang masunog. So
Sa isang pack po pala ng isang birch tree or swak pack ng beer fat ay makakagawa po kayo ng isang lanera. So ang ginawa ko po is dalawa. So dalawa pong lanera ang magagamit ko. So yan, tingnan po natin. Okay, this time naman mga Ate Ghurl, kailangan natin salain ang ating leche flan. Siguro mga 2 times po or 3 times. So sasalain po natin siya. So parang yun ito. Yan, nakita niyo po yung mga shells. Epic na epic po. So yan. So iwasan po natin ang pagbababol sa leche flan. So isa pa po. So I think gawin natin tatlong sala para maging perfect talaga siya. Ayan. Kita niyo guys, purong-puro siya. Kita niyo po yung mga chismis. Mga Ate Ghurl, okay na po ang ating pagsasala. So ilalagay na po natin sa dalawang mangkok. So pagkalahati lang po guys. Share. Siyempre, binanggit ko kanina, quarantine edition tayo. So wala tayong foil. Gagamit tayo ng plastic ng ice. Di ba? Perfect. Takpan lang po natin kasi ang tulong lang naman po nito para hindi po pumasok ang ating tubig sa ating leche flan. So dodoblihin ko yung anti-virus. So ganyan lang siya. Yan lang po. Then mga Ate Ghurl, i-ready nyo na pala ang inyong steamer at i-preheat nyo na. So kailangan pag ilalagay natin ang leche flan is kailangan mainit ng ating steamer. So inuulit ko din, kailangan medium or low heat po ang ating apoy dahil hindi po mapag-perfect. Ayan. Kita nyo guys. Yan lang oh. Napakadali. So sala, lagay na natin sa steamer. Mga Ate Ghurl yan. Napainit po ng ating steamer at ilalagay na natin ang ating leche. Mas preferred ko po, lagyan po ng tela ang ating takip kasi para maiwasan pong mag-tubig. That's it guys. So, hintayin po natin ng 40 minutes only or 40 to 45 minutes po guys. So, yan. So, yan mga Ate Ghurl, after ng 45 minutes, so, luto na ang ating leche flan. So, may epic feel lang po ako nangyari dahil hindi naman po siya sunog. Sa video lang po siya parang maitim, pero sa personal po hindi. So, ito po mali po yung pagkakatanggal ko kanina. Pero, nakikita niyo naman po, yan hahatiin ko na kung gaano kasarap. O, diba? Isipin niyo guys, worth 30 pesos, meron ka ng leche flan. Sarap guys, oh. So, gawin nyo na guys, habang nasa quarantine pa lang kayo, diba? Kung meron na kayong gatas dyan at saka dalawang itlog, why not para gumawa ng leche flan? Diba? Napakasarap niya, napakatamis. So kung gusto niyo pang mapanood ang aking ibang video, so just click on like, share, and subscribe para mag-follow na kayo. So kung ano pang gusto niyo gawin ko or challenge, so comment down below guys. So thank you.